what's up? So for this video tutorial, meron akong tuturo sa inyong aesthetic transition. Yan. So, umpisa na natin guys. Bale, mag-add muna tayo ng picture. So, ang lagay natin picture yung yung pang aesthetic Koreana. Ewan ko kung bakit aesthetic yung tawag sa gantong style soft style ata tawag dito. Wait lang. So, mag-add tayo ng picture guys. Bale, ito na lang. Yan. At tsaka ito. Yan, so, mag-add tayo ng markings. Bale, dalawa lang or tatlo. Yan. So, bale, ganito ang gagawin natin. Yan. So, meron tayo tatlong picture dito. Bale, gadget. Ang gagawin natin is mag-add tayo ng ganitong effect. Yeah, ay shape pala. So, yung shape na to is iana natin, iayos natin. So, reduce. And then, cut natin. Tapos, iana natin siya. I-mask. So, ganyan na yung kalabasan niya. Ang gagawin na lang natin is add tayo ng ito. So, ito, una, ganito natin. Add tayo ng keyframes. Moving tool lang yan, guys. Ala. Yeah. So, sa moving tool, i-add natin siya ganito. Tsaka, ganda yung graph. Copy natin yung graph. Tapos, ganun din sa una. Add keyframe. Ay, wait lang. So, ito naman is, dito sa kabila naman to guys. Ay, mali guys. Dito sa dulo yung igagalaw natin. Bale, up muna natin tong isa. Look. Yan. So, off din muna natin tong shape. Bale, ganito yan. Para patay. Paste. Tapos ito. Sa gitna yan, di ba? Yan. So, ganito na yung kalabasan dyan. Next naman is add ulit tayo ng shape. Imamas natin ito dalawa. Para hindi na tayo balito. Pag namas mo yan, gagawa ka na naman ng move tool. Para ganito yung gagawin mo. So, madali lang naman to guys. Ano lang. Tiyaga lang. Lah, off muna natin yan. So, gadget. Sa rated diadyo. Moving tool lang naman siya. And then, ipipaste nyo lang yung graph. Tapos, yan, ganon. So, hindi pa tayo tapos kasi mag-add pa tayo ng motion blur. So, sa motion blur, mag-add tayo mga lang, 40. Copy nyo na lang. And then, paste nyo sa bawat picture. Sa bawat ganyan. Para hindi magigeto tignan. Yun. So, we're not done yet. Ang gagawin pa natin is i-group natin siya as mask. Kasi lalagyan natin siya ng transition. So, yan. Bale, ang gagawin naman natin is yung yung shape dito is itataas natin siya.
And then add tayo ng shape. Wala gagawin natin dito is ganito. Palilit natin siya. So ang gagawin naman natin is ganito lang. So ganyan, depende na lang sa inyo kung anong color yung gusto nyo. Yan. So next is gagawa tayo ng bilog. Yan. So yung bilog na yon, gagamitin natin yan. So kayo na bahala talaga kung anong color gusto nyo. So moving tool tayo guys. Bali 1, tsaka same graph, diba? And then duplicate natin tong circle, and then group natin siya as math. Tapos moving tool dito sa may frame na to, i-move na uli natin siya, and then paste. Yan. So ganito yung kalabasan niya. Yan, di ba? So kaya bahala kung anong gusto niyo ilagay na text dito. Text. I've been feeling so down, yeah. Can you tell me why I'm down, yeah. No friends of mine around, yeah. Now I'm thinking na. And so para mas gumanda, i-duplicate natin to. Wala makapit. Full screen, and then isusub pa natin siya at mabawasan natin siya ng opacity. Tapos ito naman is lagyan natin siya ng shadow. So mas maganda pag ang shadow niya is yung anong pangalan dito, yung low shadow. Ba, makapirate tayo, may nagpapatugtog. Sana wag mag-copyright guys. Sorry. Yan. So yun lang naman for this video, and sana nagustuhan nyo. Thank you so much.